Kaya masisiguro na makapanood yung training ng community. Okay? Hindi natin sa lahat ng politika. Kaya sa Agustin, lamang tulong kung ba sa alawan. Kaya hindi, pagkabot sa politika, kayo, hindi! Kapal, politis! Sa ina, wala. Dotong ka naman. Hindi natin, ako maninig sa kung nananabagan. Pakonsuelo sa lahat ng politika. Pero, pag-abot naman sa programa, laban na naman ako. Kaya grupo ini, Ayaw nga ni, ayaw nga, ang ay grupo nito talaga gusto ko lang ikasama sa labang kagalabansa. Ang pagkukupino, lahing ating pasig, lahing pasay. Kung talaga pumunta mag-servisyo, magpagalo, magpadalakan, hindi kaya ng sayo na tao ng pangulito. balikan kita sa doon. Nagpuputo kita ni Vice Mayor, nagpuputo kita ni Consal sa munisipyo. Nagpuputo kita ni Gobernador, nagpuputo kita ni Vice Governor, nagpuputo kita ni Manawakal, nagpuputo kita ni Congressman. Kaya ang pagkukumpirno, dapat itadalagunan kayo masakito ng pagkukumpirno. Mapagalo ng pagkukumpirno. Kung gusto niyo masabutan ng imunal yung itsura ko, bago mag-eleksyon ninyo, boto pa ako. Kung yan pala akong ginawa, ihunigin. Ano ba yun? Imunal nito. Ang pagkukumpirno, dahil yan kay matukaw ka sa opisina mo, dapat magdagan ko ka sa barangay. Kami, garantisado ninyo. Kuha na. Mera, ikaw, kung napira, Jis. Okay? Ano ang kabataan sa Irano, sa administrasyon nila may mga ulit-ulit, may gamit sila, may pinapaipa. Kada tao bitado niya. Ano ang ito? Hindi na kanikabaw, hindi bisita, Salvisman. hindi pumulong, pinagagan sa komunikasyon, hindi mabalik-balikan. Pati mga puyos, sinumos na sa bagsak. Sa kanilang kaya ang chairman sa atin, walang nang puyos sa bagsak. Louder! Louder! Pero nga, Damo! sunod na kasi alam mo Aray sa ko. mga takot mga patore. Kaya minsan na sa palpal. Oh. Pag ikumayang ko pang bigyan ni sis, baka mamatay ako. Sabi sa ni sis ko tumulo, kaya nila kapatore, kapakakamay ka pa. See? Pero, Thank you for the one-time sack. Thank you so much. Kami, doon sa mapupunan na ang daladala niya mo, Chiso. Para, madaligan ka, segundos. Kaya, Kaya kapan, kristanan, mga Diyos. Okay. May mga dalalay, ano ang kapatid? maraming na. Aray ko. Ano ang may ganda, kami nabakulan na, ang kaipuan mo sa dalalay ako, Chiso. Ang grabe mo. Don't worry. Makinig ka mo, may doktor, may tradisyonal, Ano? Hi, get from Aslami. Thank you for... Thank you for... Salamat. Naman ay sa kansin ay tulos. Ang kailangan ay ay napila ay hindi marayang tuloy kay Diyos. Mas kinanong kapupulong, di ba lang kaya kay ito? Maulong. So, may mga bata na pati, kawawa ka, isa Thank you for the thumbs up. Hi. Lalo na nagkasi sa Pilipinas, ang solusyon sa eksperto, ang mga kabataan, ang mga piluspan na pinaganda, Hi, Gawin. ang tabi, ang yan sa kalusugan. Ano yung kalusugan programs, plus, ako na ang nagtabi, hindi na mga bata nila. So, sisikan na nyo, nasiyak pa sa ito. Oy, kumaya kayo sa baso! Masipag, Thank you for the Gusto fourth. sa ito. Upo man yan na sipag, pero siya naman, upo! See? Bawal yung mga ang bago na kabataan. Kaya ano? Kaya kulang ka ba naman kaya? Nakulang ka ba naman? Ano ang mga kaya? Pero ano? Kasi, below 11 years
Alam niyo, pero 11 ang bata ay mga graduates, ang brain niya magaling pumutan sa overhead hostel. Ang utak. Imagine mo niyo, walang utak na kasunod sa overhead hostel. Walang tinapay na rin natutulog. Eh di pati utak, kaya yun, amunin ng pirate, mainit yung natulog. Ano ang solusyon? Solusyon, kailangan lang pagpawisan sa buhay, pagpawisan sa baby. Tuturuan mo kung paano ito mamulog at mga bata na yung maiwasan ang pag-isipong tuli na ganito ang pagpapanasuka. Makararoon mo ito. Bakit matakpak? Tapos sama mo sa mga barkada mo, mga parilis mo, mga bisita mo, isang bangka. Ikaw? Hindi yun ordinary na sitwasyon. May dahilan kasi ang solusyon yan ang kami sa kalusugan program plus transportation. Mauunin ang grupo na may program. May sobre lang, may program. Naman ako. Kaya sabi ni Ronald, dahil pagpilita ang magsara. Iswestiyon lang sa magsaran, magboto ka mo, depende sa dikta kang sa ibong konsensya. Kung ang konsensya niyo, ang nakapunod niyo, kung piano si Ronald mo, kung piano si Congressman mo, protest, kapag inisip niyo, hinapot niyo ang konsensya, sino ang tama na gobernador, sino ang tama na congressman, anong masuman, bumoy ako, bumo protest, sabi yun. Yan yung masuman. Kasi sino sa lahat, kung lamang ang dapat. So, pag inisip niyo, sino ang mayan na nagay, kung ikaw sa konsensya si Sir, anong masuman, Grace Amo, Pinoy Shiro, Garang-Walot, na kung siya ay mawili ang may programa, simpa sa katalakito, at mga katalakito. Ano yun? Yung sinili mo ng mga pangaraw. Ikaw? Pangaraw, ano naman nila ng programa? Solo ka. Ano mo padala natin ng hindi ng pusilyo ka? Kay Tuhan, may padalo. Kaya ang padala sa gobyerno mapadalo. Kabataan na, sabi ko na. Ikaw? Kaya dapat konsensya rin ang kamulong. Dili ang relasyon sa loob. Dili ang amistad. Ay ininasyon sa radyo ni. Tulo na taon kamo ang Diyos papasalan kamo. Bago kamo mamagay, gutom na muna kamo. Nangan na muna kamo. Saro sa kabuhayan program na ilang ilatag na to na may pinuntar ini Mayor, Vice Mayor, na ginawal na pinsan, initawag na kabuhayan program. Sa kabuhayan program, ililista natin ang polis ng tapo. Dili naranagan ni Polis. Kundi aayudahan na ito o agaw ang kabuhayan nila, latagani, naawagan ang kabuhayan sa mga pobre, makaagkamay sa presenteng sitwasyon, laing mga ihira ang sitwasyon na pag-ihira. Hehe! Ang abal, matimis! May suri na, may programa. Ano na? Sisa yung sila ng My yellow hi. Thank you for that. ano mo sa Liderman? Di naman ka mamaliwan. Ang Leo, hindi makabutang di Liderman. San si Lilia, nagkakagato Leo, labo sa din, nadutulo na nagkalaban nila. Ano sa oras? Ka mamabuto kay kabutang di Liderman. Nag-Leo si Lilia, natapos ang puno na sa ligahan, doon ang Liderman. Sige mo, nag-Leo. Ano naman sabi? Hindi kayo kapatid, mabuto kay kabutang di Liderman. Nag-Leo si Leo, duman na puno, kaya siya nag-Liderman. Niyan, si Chris, ano niyo, abot niya kay Chris, doon na naman na naman. Gas-gas na ang Liderman. Para masabutan ng Leo. Mahalan ako kung ang desisyon niyo na naman. Pero gusto ko, desisyon na mo, base sa tamang pinagdita. Ang Liderman, di pagutagi sa pagdamag. Ang Liderman, pwede mag-utang kung may resolution at mga barangay sa katiwag sa sulat. Resolution interposing no objection. At magsalan nasa baba sa kalusan. Ay buwan ng barangay mayon resolution interposing no objection sa pagutang ni Liderman. Maawan ang patak, maawan ang tugod, maawan ang tugod. Tapos na mga barangay hindi dapat may sararo na resolution. Kung may hindi sararo na resolution, dapat may endorsement ng Sangguniang Bayan. Resolution endorsing the resolution interposing no objection sa mga barangay. Asa nga mahimo sa si Pedro Shiro. Si Pedro Shiro tulong-tulong ng
Ang matulot at matulot ng dalawang ang sangguni ang pagdalawigan sa pamalitan ng Vice Governor Lalo ng Pumilo. Mamaya na ito. Thank you. Salamat. Kung may magsabi paligid na si Pulano ang utang Dilema, siya ay buwa ko. Kaya yun, hindi pwede po ni sa Nadeo o ni sa Dili. Hindi pwede po ni sa Rok o Dagano. Ang Akimuson, ang Sanggunian, ang Bolivian Bali, Sanggunian Barangay, Sanggunian Bayan, Sanggunian Pagdalawigan. Malinaw na natin. Hebe! Makapal! Kalipin! So, kompleto ito. Nasa sa ito natin sa mga Jerusalem at Yun. Kung madala mo sa chismis at madalis, Jari Hasian. pero kung madala mo sa konsensya, kalang. Makapal! Malinis! Tungkol ng mga kung gusto niyo na padagos at mga development ng progreso sa Jerusalem Buonos at ngayon dapat Grace ako. Makan mo si ano? Makan mo si Inirektirahan ang mayor, ang vice mayor, ang congressman, ang gobernador. Kaya wala sila nila, kami lang nangyari. Pero ang importante ang Ay, wala man. Ako ni kayo dapat susubrigan ko sa dali. O nakalis na ako. Wala ako matali. No? Ayaw pa ang vice mayor niyo. Pinos niyo. Kung pinuha ang manunan sa Lord, Yoselio, ni Governor, ni Boy, ng Congressman, Lolo Cortez. Ito, umalan. Ison, Victorina. Yan. Ano yan naman sa iyo na? Sa tukod. Sa usagot na. Ha? Si Jojo Telemonte. Yan. Sino ang? Chino Kong. Okay? No. Okay. Sino na? Ansa, Brigada. Arden Cortez. Si John Nancy, Ate Nancy, Alves. Ernie Cortez. Ako na rin. Okay? Yan, sinulog ko din. Tapos na natin. Okay, hindi nalagay ko na tatala mo. Si Ortini Uwa. Si Ernie Cortez, Abel. Si Choyo Lalagay, Pakikanin ang sinulog. Ako wala. Ay, ano magiging kadalaw na ito? Narin ang Program. Election here. Politics. Pagkatapos sa eleksyon, kompleto ang sarili, mamali sa barangay, may dala ng lugas sa pagkatapos sa kaya nagsabi yan, hindi mo naman niya, kami lang ang nagiging isa lang, lalahin lang na pala yung sa eleksyon. Pagkatapos sa eleksyon, hindi na ako bilong na ako, balik-balik kami sa mga basya. Okay, tinanong na Ay, big dog. second street ko at Thank you, big dog. kaya rin hindi na daw 16 barangay sa Canada. Kaya kami lang mag-isisilayo. Thank you, big dog. What's Thank you. Yan, yan.
Mara na. Bye-bye. Thank you to all. Tapos na. Role na, role na. Role na. This is another one. Tapos na. Tapos na. Role na. Saglit lang. Bye-bye. Bye-bye. And live na.